Nimbag na bigat. Magandang umaga po sa ating lahat. Nabusog po ba? Oh. So, pwede tayong abutin ng hanggang alauna, ano po? Sabi ko nila, behind the rise of a man is a woman. Kaya po gusto ko lang po i-recognize, andito po yung misis ko po ngayon. Baka po makakita kayo ng iba. Ano po? Pwede po siyang tumayo. Ano po? Pero sabi po ni Marcos, ano po? Behind the rise and fall of a man are women. Tama po ba? Anyway, pakiplay nga po natin ang ating pong illustration for today. Ang topic po natin is about system change. Ano po? Ito po ay isang scientificong pag-aaral kung paano po natin ipapatupad o gumawa ng mga polisiya na pabor po sa ating mga constituents. Ano po? Please play. Did you know that the most important part of your entire body is your central nervous system? Your central nervous system, also known as the master system, is made up of your brain and your spinal cord, and it controls every single function in your entire body. In fact, your central nervous system is so important that it's the only body part that is totally encased in bone for its protection. Starting at the top is your brain. And your brain is the central processing unit of your body, and it coordinates and computes all the electrical signals that are sent throughout your nervous system and your entire body. So from your brain, electrical impulses or signals are sent down your spinal cord and travel all the way to the base of your spine. And branching off of your spinal cord are these fine thread-like structures called spinal nerves, and they exit between the vertebrae of the spinal column to supply all your muscles, cells, and organs. And from there, the electrical impulses are sent back up to the brain in a feedback loop. And at every level in your spine, the exiting spinal nerves supply specific muscles and organs. For instance, starting from your lower back, these spinal nerves supply such structures as your legs, reproductive organs, bladder, kidneys, and colon. As we move up the spine to the upper back or thoracic spine, the exiting spinal nerves supply such organs as your liver, stomach, heart, and lungs. Moving up further to your neck, these nerves supply such structures as your eyes, ears, throat, and arms. Now, in a healthy spine, your spinal bones or vertebrae are in proper alignment, and the cushioning or shock absorbers between the vertebrae, called intervertebral discs, are thick and healthy. Okay. Sistema, ano po? Ang sistema raw, napanood po natin kanina, yung pong illustration, ay binubuo ng mga kanawi. It is a group of interacting, interrelated, and interdependent components that form a complex and unified whole. Ito po raw ay binubuo ng mga parte. Nag-i-interact sila, interrelated sila, interdependent, at sila ay bumubuo ng isang grupo, bumubuo ng isang bahagi na tinatawag na unified whole. Marami pong mga sistema. Kung bubuksan, yung pong mundo na kinabibilangan ng ating Earth, yung pong solar system, ay isa pong sistema. At yung bumubuo ng solar system, yung Milky Way, kinabibilangan ng ating solar system, ay isa pong mas malaking sistema. So lahat po tayo rito, kapag ka po may nagsama-sama na mga kawani, ito po ay tinatawag po nating sistema. Kapag ka po ako ay namamasyal po sa isang piyesta, ako po ay nagmamasyal na po. Kapag ka po si Kapitan, siya ang magsasabit ng ribbon. Siya ang mag-i-entertain sa mag-guest. Siya ang magbibigay ng merienda. Siya ang mag-i-MC. Siya pa ang mag-i-introduce sa speaker. Naiiling na po ako. Ibig sabihin, walang sistema. Wala siyang inuutusan, wala siyang committee, hindi siya bumuo ng iba't ibang mga committee para ito ang magtaguyod sa kanilang barangay fiesta. At ako po ay natutuwa. Kapag sa isang barangay ako ay tumalo, merong committee on entertainment, merong committee on sound system, merong committee on awards,
Ibig sabihin po, yung pong kapitan ay nakakabuo po siya ng isang sistema na nagiging madali yung pong pagpapatupad kung ano man po ang gusto nilang mangyari sa kanilang piyesta. Ano po? What are the common characteristics that help us identify a system? Okay, una po, merong purpose. Yung pong nervous system po natin kanina, meron pong purpose kung bakit meron tayong nervous. Ang sabi po ron, it is the control. Ito po yung pinaka-central control po natin. Nagsasend po siya ng signal sa ating mga katawan. Kung gusto po natin tumakbo, nagsasend po siya ng signal sa ating mga paa. Yung pong signal na yun ay naroon po sa mga neurons na tinatawag. So pag nag-send po siya ng signal, babalik po yung neuron sa ating pong utak at nagbibigay po ng tinatawag nating feedback. Pag nagkasugat po tayo, feedback will go to your brain, sasabihin may sugat. So yung one magsasend ng signal kung ano yung gagawin niyo po. And then later on, kapag nalaman ng brain po natin kung saan yung sugat, ano pong gagawin niya? Magsasend po siya ng antibodies, yung pong ating white blood cells and other parts or other yung pong component ng ating katawan upang agad-agad una humupa yung pagdurugo kung may injury at magaling o magkaroon po ng self-healing yung pong ating sugat. Ganun po ang tinatawag po nating sistema. Meron pong purpose, meron pong dahilan, meron po tayong goal kung bakit po natin binuo ang sistema nito. It is designed to fulfill some specific function that is for us as elected barangay officials ay maging convenient o magbumo tayo ng mga polisiya na makakatulong po sa ating mga kabarangay. The Honda car is purposely designed to create a fast, fuel-efficient, and environmental-friendly and elegant car for consumers. So, ang isa pang component o characteristics ng system ay yung kung tinatawag nating components or group. Ano po? Ang sistema raw ay binubuo ng grupo, mga individual na nagsama-sama para sa isang particular na layunin. Systems have components, members, which are interrelated and interdependent. Hindi po pwede rito yung nag-iisa ka na. If you are a member of a system, you have to acknowledge the fact that you are part of a system. Pakibanggit nga po sa kasama po natin, katabi natin, kaparte ka ng isang sistema. Good. You are part of a system. No? At ulitin natin, yung Honda car is a system made up of necessary elements such as nuts, screw, engine, sino pong mekaniko rito, battery, radiator, body, headlight, horn, bumpers, aids. If you move or remove any one of these components, the system would break down and could not fulfill its intended purpose. Paki-click pa po yung isang illustration po natin.
Isn't it nice when things just work? Ang sabi ko ron, it is not nice when things work. Ibig pong sabihin, maging yung pinakamaliit na tornilyo po na nakita po natin sa ating pong illustration ay meron pong ginagampanang bahagi sa isang sistema. There are no in a system, there are no positions. There are roles to be played and performed. Pangatlo po na characteristics po ng isang sistema ay relationship or interdependence, interaction, and interrelation. Magkakasama po, nagkakaroon ng interaction, nagkakaroon ng interrelation. One important illustration is type with Yolanda. Ano po? Siguro po, nung pong magkaroon ng sakuna sa Leyte at sa ibang bahagi po, doon po sa Visayas. The whole world take part. Ano? May mga iba na hindi nakapagbigay, pero most of the countries take part. Ano po ang purpose nun? Ano po ang gustong ibahagi sa atin ng mensahe na yon? Na we are part of a system. Island ba tayo in the Pacific na nahihiwalay sa mas malalaking mga nasyon o mas malalaking mga bansa, but we are part of a system. Kaya may mga tumulong sa atin na ibang mga bansa. There is that relationship. Punta tayo sa mas maliit, sa barangay. Yung tanod, barangay justice system, yung kapitan, yung kagawad, they are part of a system and they must interact. They must be interdependent. There must be interrelation. Ibig sabihin po ng interaction po, dapat po merong relasyon ang bawat isa. Hindi po pwede. No man is an island. You cannot rule by yourself alone. God were the days na meron tayong mga diktador, meron tayong mga hari. Wala na po yun, sinaunang panahon na po yun. Sa ngayon po, ang natitirang bansa na lang na merong diktador ay ang North Korea. Mag-isa na lang. Ang Burma is now fast regaining its reputation as becoming a representative country. So, ibig sabihin po nun, ay kailangan po natin ng mga kasama. Hindi po mo't ikaw yung pinaka-pinuno, hindi ko na kailangan. Ako ang pinuno, ako yung pang Mike makes right. Utos ng hari, hindi mababalik. Naalala ko po si Michael Jackson. Bago po siya namatay. There were already advices for her or him to stop taking sleeping pills. Dahil po kasi sa kanyang profesyon na pagsasayaw, may mga injuries po siya. And to cope with the pains, dinadaan po niya sa sleeping pills. Pero hindi lang sleeping barangay justice system. Kailangan po natin sila. Kailangan po natin yung ating mga kawani. Kailangan po natin yung ating pong mga maliliit na membro sa ating pong barangay, yung ating sole leader. Kailangan po natin sila dahil meron po silang parte, meron po silang role sa isang sistema sa ating pong barangay. Even the Bible recognizes the importance of running a system. Yung pong Biblia, mismo ay nire-recognize po niya na kailangan meron po tayong maayos na sistema. Basahin ko lang po, 1 Corinthians 12, chapter 12, verse 12. Ito po ang sabi nito, ang 25 and 26. Sabi ko rito, si Kristo'y tulad ng isang katawan na may maraming bahagi. Kahit na binubuo ng iba't ibang bahagi, ito ay nananatiling iisang katawan. 25, upang hindi magkaroon ng pagkakabahagi at sa halip ay magmalasakit sa isa't isa. Kung nasasaktan ang isang bahagi, nasasaktan ang lahat. Kung pinaparangalan ang isang bahagi, nagagalak ang lahat. Sa makatwid, ang sakit ng kalingkingan ay sakit po ng buong katawan. Illustration na po. Eto,
Ito ang example o ehemplo ng isang taong walang pakialam. Nakasakay po titingnan niyo po sa illustration, nakasakay po sila sa isang bangka. At sabi po ng dalawa, hindi naman po dito sa tapat namin ang butas, so bahala kayong mag-ayos dyan. Without knowing na sa hindi nila pakikialam, ay lalong nai-endanger na lahat sila ay hindi makakaligtas sa pagkalunod o pagkataon ng kanilang bangka. Lahat po tayo dapat makialam. Sa isang barangay, hindi lamang po yung kapitan o hindi lamang po yung kanyang mga kasama, lahat po tayo na bumubuo ng ating pong pamahalaan sa barangay ay dapat makialam. Ano po? Okay. Pang-apat po na karakteristik po ng isang sistema, ito po ay isang behavior, isang tumatalakay o nagre-responde sa feedback, pagbabago at isa po siyang cycle. Sabi po rito, systems involve inputs, processing and outputs of materials or energy. There is movement and flow both within a system as well as between the system and its environment. Systems are able to process feedback and to change in response to that feedback. This is the behavior of a system. For example, if your room becomes too hot at night, you may throw off a blanket or open a window. Meron po isang kwento tungkol po sa anin po na bulag. Ano po? Makwento ko lang po sa inyo. Sila po ay nagpunta sa isang bayan. At gusto ko nilang malaman kung ano po ang itsura ng isang elepante. Siguro po, ito po ay born blind. Ano po? Since the time that they were born, they are already blind. So, nagpunta po sila sa isang zoo. At pinahawak po sa kanila noong pong nag-maintain po doon, in charge dun sa zoo, yung isang elepante. Ang sabi ng isa, pinalibutan po nila yung malaking elepante. Ang sabi po ng isa, ang isang elepante ay tulad ng isang malaking sanga ng punong kahoy. Dahil ang hawak-hawak po niya ay yung pong trunks, yung pong pinakasungay doon sa ulo. Ang sabi naman po ng isa, ang isang elepante ay parang isang pader ng malaki. Ang hinahawakan po niya ay yung pong katawan ng elepante. Yung pong pangatlong bulag, ang sabi po niya, ang elepante ay tulad ng isang malaking poste ng gusali. Dahil ang hawak-hawak po niya ay yung pong paa ng elepante. At yung pong isa, ang sabi niya, ang elepante ay tulad ng isang tali. Dahil ang hawak-hawak po niya ay yung pong buntot. Ano po? Yung pong isa, ang sabi po niya, ang elepante ay tulad daw ng isang malaking pamaypay. Ang hawak po niya, yung pong tenga. At yung pong isa, sabi niya, ang elepante raw ay tulad ng isang hose. Ang hawak-hawak po niya ay yung pong ilong ng elepante. Ngayon, nag-aaway-aaway sila, anim sila. Dahil magkakaiba ang paniniwala nila kung ano ang isang elepante. Meron dumahang estanghero, ang sabi, bakit kayo nag-aaway-aaway? Dahil ang sabi po niya, ang elepante raw ay isang pader. Sa akin naman, isang poste. Isa, sabi niya, isang tali. Ang sabi po ng estanghero, pare-parehas kayong tama. Yung nga lang, ang hawak mo ay isang maliit na bahagi lamang, isang parte lamang ng elepante. Feedback. We have to assess feedback not only from a single person, but from a group of person para mag-create po tayo yung tinatawag natin the big picture. Alam niyo po ngayon, sa panahon po natin ngayon, nasabi ko na kanina, hindi na po pwede yung might makes right, yung utos ng hari, hindi na babali. Sa patas po natin, ang tawag po dyan ay regalian doctrine. Hindi na po pwede bawiin o baliin ang utos ng isang hari. Ngayon po, pagka bumili ka ng isang produkto, nakalagay po ron, for any suggestion, please call or text the following number. Bili ka ng shampoo, nakalagay ron, for any suggestion,
please text the following number. Pasok ka sa isang mall, for any suggestion, please text the following number. Sakay ka sa isang taxi, how is my driving? Please text the following number. Ibig sabihin po, tayo po ngayon ay nakabase sa feedback na nanggagaling mismo sa mga tao kung saan gusto po natin pagsilbihan. Kaya po nagtatry ko ngayon, social weather station po. Saka yung pong Pulse Asia Survey. In-demand po sila ngayon dahil lahat ng pamahalaan, lahat ng local government unit po ay gusto po malaman kung ano po ang feedback ng kanilang mga constituents. I remember of one public official, hindi po sa atin. Ito po ang consequence ng isang tao na hindi po marunong tumingin o makiramdam doon po sa feedback ng kanyang constituents. Naglaan po siya siguro overseas. First term po niya, because of that seat, alam niyo naman po, may mga lead months na. Pinagbawal po niya yung pag-uunit. Although, I believe in his good intention. Lead months, pinagbawal niya yung pag-uunit. Talagang completely zero. Walang po pwedeng bumaba sa bundok na uni. Walang po pwedeng bumaba sa bayan na uni. But the problem is that he failed to realize na itong mga nag-uuling yun lang nakasalalay yung kanilang ikinabubuhay. At at that time, pinakalimas, wala silang ipapasok sa kanilang sikura. So he was so overzealous na talagang pinanindigan po niya. Tahimik yung mga tao. Tahimik yung mga nangulihan ng uli. Pero pagdating ng susunod na eleksyon, nagulat siya. Incumbent with the highest, pinakamalaking labang ng kanyang first term, pangalawang term. Nandun siya sa pinakahuli. Isa sa pinakahuli sa mga kandidato. Ability to realize feedback. Maganda yung intention, maganda yung kanyang purpose, pero hindi po niya naramdaman, hindi po niya napulsuhan yung feedback sa kanya ng kanyang nasasakupan. Now, identifying system, we must also identify kung sino yung mga stakeholders. Sino ba ang tinatawag natin stakeholders? Because we are members of a particular system. Who are the stakeholders in a system? Ang sabi nito, a stakeholder is someone who affects or is affected by the issue and whose response can significantly affect the outcome of how the issue will be resolved. Yung pong stakeholder daw, sila po yung pong direct beneficiary o sila po yung direct casualty nung pong ating pong ipapatupad na polisiya. That's why we have to identify who are these stakeholders. Ang primary stakeholders, they are divided into three. One is primary stakeholders. Primary stakeholders, ito po yung ating mga constituents or a particular group or organization. Ito po yung ating mga nasasakupan. Ito po yung ating mga ginugovern o pinapamahalaan. Ito po yung ating simpleng, ordinaryong mamamayan. They could be the senior citizen, they could be the students, they could be the professionals, they could be a particular ethnic or association of individuals. Sila po kasi yung benepisaryo. Sila rin po ang masisira kapag tayo po ay nag-implementa ng isang pulisiya. People whose behaviors, efforts aim to change, delinquent youth, smokers, people who engage in people who don't exercise, yung pong mga tao na direktamente aapektuhan po ng ating pong advocacy efforts. I was looking, kasi ako po yung committee ng
General Code of Ordinance. Meron po akong nabasa puro 1999, isang ordinansa na nagbibigay po ng group insurance sa ating pong mga barangay tanod. Na-implement po ba yun? Maximum of 20 barangay tanods, dapat naka-insured po siya. At ang pondo po na gagamitin po ron ay manggagaling po sa munisipyo. Siguro baka po kausapin po natin pwede po natin kausapin si Mayor. That was Ordinance number 99-021. For every barangay, 30 barangays po tayo, yung pong tanod, dapat po naka-group insured sila at sa isang barangay, a maximum of 20 barangay tanods. Bakit po? Ano po ang dahilan? Bakit po natin kailangan i-insure yung mga barangay tanod? Una po, para po lumakas yung loob po nila na sumagumba sa mga, sila po yung nasa tawag natin front ng action po. Kapag ka may nag-away, kapag ka merong sulog, kapag ka merong sakuna, may baha, sila po yung pinakauna sa area. Kumisa, nakakasuwag pa, no? Tapos ang gagawin, sasapa, physical injuries. Pag ikaw nagsampa, direct assault, sige, pag sampa mo ng dalaw, bahala na silang mag-ayos sa korte. Pero kawawa yung barangay tanod, ginagawa ng punya yung kanyang trabaho. But that is the purpose of this insurance. Ito po yung purpose para sa isang sistema. Na sila po ay ibig sabihin, walang reservation sa kanilang pagtupad sa kanilang tungkol. Iniisip po kasi nila, paano yung pamilya ko pag may nangyari sa akin? Ito po yung gustong i-address po nung pong ordinansa na ito. So, identifying the stakeholders. Here, ang stakeholder po natin dito, mga barangay tanod, dahil sila yung magbibenepisyo sa ordinansa na ito. Secondary stakeholders. We have also secondary stakeholders, and they are those who implement policy. Yung implementers, sabi po ni Ma'am Gigi po kanina. Sila po yung nag-i-implement ng policy. At yung pong key stakeholder, ito po yung mga mayors, governors, who makes policy. Ano po? Government officials who are policy makers. Napunta tayo sa pinaka-importanting bahagi. System thinking as a way of solving social issues. By the way, tanong ko nga po sa inyo, ano po yung mga basic social problem po na nai-encounter po natin sa ating barangay? Pwede po ba? Kahit isa. Sa mga kapitan, ano po yung pinaka madalas na problema po sa isang barangay? Utang. Opo, napakarami lalo pagkalimans, ano po. Ganito po ang pag-iisip daw sa isang system thinking, ano po. Ang utang po kasi nangyayari pagkalimans. If you are the barangay captain, i-identify mo anong buwan ba Agosto, Setyembre, buwan ng Enero, Pebrero. Upang sa ganon, magkaroon po sila ng trabaho at hindi po sila mag-default sa kanilang pagbabayad sa kanilang mga utang. Analysis, feedback, data, pre-process po yan doon po sa ating pong sangguniang barangay upang magbigay po tayo, magpasa tayo ng mga ordinansa na i-implement po natin at magiging benepisyo po sa ating pong mga kabarangay. That's how a system thinker operates. Now, system thinking. Ang sabi mo rito, you changing the system from the perspective of the governing to the perspective of the governed. Nagkakaroon po ng paradigm shift. Kung noon po, ang laging iniisip ng isang namumuno ay yung kanyang personal na agenda. Ngayon po, nagbabago. Ang iniisip na po nila ay kung ano po ang magiging reaksyon ng kanilang mga constituents. Even in the International Organization of Nations, ganito na rin po ang ini-implement, sinusunod. System thinking. Bakit po meron tayong Midterm Development Goal, MDG, na ipinatutupad po ng United Nations? Ito po ay, the purpose ay para po i-eradicate or at least lessen
Poverty among third world countries. Metro po tayo dyan dahil metro po tayo ng third world countries. Kaya po meron po tayong cash conditional transfer na tinatawag. Ito po ay dahil kasama po tayo sa midterm development goal. Bakit po biglang nagbago ang panuntunan ng United Nations? Dati noon, ang minimit nila, G8, G12, mga mayayamang bansa. Ito po ay dahil po sa September 11, 2000 bombing. Saan nanggaling yung pong mga ginamit para po pasabugin ang dalawang building Twin Towers po ng US? They were from third world countries. They were trained. They were, saan po nanggagaling ang mga tauhan po ni Osama bin Laden? They were from Afghanistan. They were from Pakistan, part of third world countries. In other words, pag hindi po nila susolusyonan ang problema ng kahirapan sa third world countries, this will breed terrorism and instability of government. Alam na nila. Kapag ka-unstable ang government, pagka may terrorism activity sa mga third world countries, sila ang unang-unang apektado. That's why they want to help third world countries to eradicate poverty. Ganyan po ang system thinking. Tumitingin tayo, nag-iisip po tayo, hindi lamang po sa bakuran po natin. Tumitingin po tayo, tinitignan po natin ang kapakanan maging ng ating kapitbahay, maging ng ating kabarangay, ng ating kalungsod, ng ating bansa, at ng ating karatig bansa. Ang earlier, nung una, ang kinukonsulta po natin ay yung mga political analysts with PhDs, mga experts, kaya po matatas ang sweldo ng mga tunood. Pero ngayon, ano pong kinukonsulta po natin? Nagra-random sample po tayo sa ating mga ordinaryong tao through our different survey agencies. Ito po. System thinking is a way of thinking about and a language for describing and understanding the forces and interrelationships that shape the behavior of systems. This discipline helps us to see how to change systems more effectively and to act more in tune with the natural processes of the natural and economic world. Napakalalim po. Ito po yung pong sinulat nung may akda o proponent ng system thinking si Peter Sage. Ang sabi po niya, ito po yung pag-iisip, ito po ay lingwahe, ito po ay pag-intindi sa mga iba't ibang puwersa na nagkakaroon ng interrelationship that shape the behavior of a system. How can system change contribute to better governance? How system change could contribute better governance? Ino-open to natin yung pong ating arena ng iba't ibang idea. Itong mga idea na ito nanggagaling sa ating mga stakeholders. Kaya po natin sila kinukonsulta, kaya po natin sila pinupuntahan at ini-interview ay para po makuha po natin yung pong big picture. Pag pinagsama-sama po natin yung kanilang mga datos, yung kanilang mga suggestions, nakakabuo po tayo ng tinatawag nating big picture kung ano po ang gusto po nating mangyari sa ating barangay. Many of us have some sense that everything is connected to everything. Is may connection po ang bawat isa. Yung pong ating solar system connected po sa bawat planeta. Bakit po? Bilingin mo yung isa raw. Magkakabangga-banggaan po yung pong siyam na planeta na umiikot sa araw. Everyone is connected to everything else. Meron po tayong koneksyon sa ating kapitbahay, meron tayong koneksyon sa ating barangay, at meron tayong koneksyon sa ating pong lungsod. System thinker answers the question, what is the structure of the system that created the pattern and trends? Ito po kasi ay merong cycle, pinag-aaralan po niya. Let's say, dengue problem.
Sa isang panuntunan ng system thinker, iniisip po niya, kailan po ba nagkakaroon ng outbreak ang dengue? Ano yung mga factor na nag-trigger sa dengue outbreak? Ilang pasyente sa particular na panahon o ilang pamilya ang apektado ng dengue? Saang lugar ng aking barangay nagkakaroon ng mga pamilyang apektado ng dengue? Ito po ay mga datos na kinukuha po natin. Ganyan po mag-isip ang isang system thinker. And he has to involve the participation of every member of his barangay. Let's say, from gathering this information and data, nakita po niya, August o kaya September tuwing tag-ulan, magkakaroon ng outbreak ang dengue. Nakita po niya na sa ganitong lugar, merong dengue. So pinag-aaralan po niya, bakit doon lang sa lugar na yon may dengue at sa katabing zona walang dengue? So tinitingnan, meron bang imbakan ng tubig? O may nakakaimbak po ba ng tubig kung saan doon nagbe-breed ang mga dengue carrier na mosquitoes? Pinag-aaralan. Saka po ngayon, matapos na pag-aralan, matapos na ma-receive yung mga signal at feedback mula sa mga kanyang kabarangay o mula sa mga taong nanirirahan doon, saka po siya bubuo ng policy. Ano po ang magiging policy po niya? Pwede pong ipagbawal ang pag-iimbak ng tubig sa buwan ng Agosto. Let's say, August is the month with the highest case of dengue patients. Pwede pong tawag po natin, bigyan ng suspension yung ordinansa na nagbabawal ng pagsusunog. Ano po? Sa parte na zona na yun, do you understand? System thinking. Okay. Tinawag ko natin kanina, ano yung mga social issues na prevalent sa barangay? May nagbanggit po, utang, so meron pong mga crimes. So what contributes to the social problem? Ano po? Una po, siguro sa akin, moral decay. The wrong Filipino mentality and values. So kapag ka values and mentality, siguro po sa educational system na naman, bababalik po tayo sa sistema. Ang dapat po nating baguhin, pwede po tayong mag-suggest, pwede po tayong mag-create o mag-innovate ng isang sistema to address the moral decay, to address wrong Filipino mentality and values. Ngayon po, nagdagdag po tayo, K1 plus 12. It's a national policy. At sa susunod, school will start in the month of August or September. Pero sa atin po magagaling yung feedback. Ito po ba ay nakakatulong sa pagtuturo sa ating mga anak, sa pagtuturo sa ating mga estudyante ng values and other character development. Nakakailanganin natin kapag kakailanganin nila kapag sila naman ang magkakaroon ng posisyon sa ating pong komunidad. Okay. Sabi ko nila, may frustration po sa US daw po, pagpamamasyal po kayo sa kanilang mall o sa kanilang market, sinasarhan po yung kanilang mga talangka. Dahil po nakakalabas. Talagang tinatakpan. Pag may pipili, sakalang po bubuksan. Dito raw po sa Pilipinas, hindi na raw po kailangan takpan ng mga talangka. Lalagay sa timba, mananatili sila ron kahit hanggang sa mamatay sila ron. Bakit po? Kasi kung may aakyat, merong hihila sa baba. So kaya wala pong nakakalusot. Hanggang sa mamatay na sila ron, doon na po sila. Ito po yung tinatawag nilang crab mentality. Joke lang po yun. Anyway, it's one of the social problems na siyang nagiging dahilan kung bakit meron tayong mga social issues sa ating pong komunidad. Pangalawa po, bahala na mentality. Pangatlo, colonial mentality. Pang-apat, nepotism, kaibigan, kamag-anak, kapatid. Naalala ko si President Erapon. Walang kamag-anak, walang kaibigan, walang kumpare. Napakaganda po. Kapag po ito
ay na-implement po natin. Panglima po, lusot, lakad, at lagay. These are the social issues that we should address through the development of policies that is the byproduct of our being a system thinker. By that, if we did that, we can effect change in our community. How does system change works towards solving current social issues in our barangay? System thinker develops awareness. Ito, nagiging aware po tayo sa mga nangyayari po sa ating barangay. Paano po tayo nagiging aware? Una, we observe how elements within system change over time. Two, we recognize that a system's structure generates its behavior. And number three, identifying the circular nature of complex cause and effect relationship. Nagiging cycle po siya. Kaya kung hindi natin napaghandaan ngayong taon na ito, dapat mapaghandaan natin sa susunod na taon. Kung yung pong dengue nagkaroon ng outbreak ngayon at hindi po natin napaghandaan, dapat mapaghandaan na natin sa susunod na taon. Because this is a cycle. Everything moves in a circular direction. Babalik at babalik din po siya. Kung hindi po natin napaghandaan ang Typhoon Yolanda sa Leyte, dapat na po natin paghandaan sa mga susunod na taon dahil darating ang panahon na magkakaroon din po tayo ng pangalawang Typhoon Yolanda. At pagka hindi po natin napaghandaan to, tayo po ang may kasalanan. Ano po yung mga Hapon? Meron po sila tinatawag, it's a Kensi. May tinatawag po sila. Ito po ay system value po nila. Ang sabi po nila, mas maganda na mag-create ng paunti-unting pagbabago kaysa yung mag-renovate, mag-repair o mag-create ng panibagong sistema. Ibig sabihin sa kanila, unti-unti nag-a-adapt po sila. Unti-unti nag-i-innovate po sila. Unti-unti nag-i-introduce po sila ng mga konting pagbabago. At yung unti-unti na yon, this makes them the number 2 economy in Asia. Number 1 previously. Yung unti-unti na pagbabago na dinedevelop po nila sa kanilang sistema, nakatulong po sa kanila para maging matatag ang kanilang ekonomiya sa kabila ng wala silang mga natural resources. Sa Korea po, minsan lang po sila magtanim sa isang taon. Because it's all winter. Wala po silang irrigation system. Wala po silang dam na katulad po natin. Wala silang mahabang rainy days. And yet, they adapt. Ang isang bansa, ang isang syudad, nakaka-adapt po sa anumang climate, anumang weather na dumadaan sa kanya. Dahil nag-iisip po sila kung paano po silang mag-survive as a community. Okay. A system thinker increase understanding. Kanina po awareness. Ngayon pag-intindi, after being aware of our environment, pangalawa po ay dapat intindihin po natin kung bakit nangyayari itong mga ito. Changing perspectives, looking at things from different sides. Dapat huwag kang mag-isip na sa iyong anggulo lamang. Mag-conform ka sa iyong kagawad, ano ang masasabi mo? Sa iyong tanong, anong masasabi mo? One of the great leader, although notorious leader, si Joseph Stalin, nakapag-survive po siya ng mahabang panahon dahil po meron siyang isang sistema na pwede po nating tularan. Isa po ay hindi gaanong katalinuhan, hindi siya gaanong nakapagtapos ng doctorate na ganyan kaya po ng kanyang mga kabinete. Isa po siyang sundalo. Pero ito po ang ginagawa niya. Ang ina-appoint po niya sa kanyang mga kabinete ay yung mga matatalino sa kanilang specific discipline. At pagka nagkaroon po ng conference, mauupo lang po siya, makikinig po siya.
Oh, Mr. Secretary, Transportation, ano masasabi mo? Tapos, oh, Mr. Secretary, Communication, ano po ang masasabi mo? Oh, Mr. Secretary, Defense, ano po ang masasabi mo? Oh, Secretary, Police, DIA Interior, ano po ang masasabi mo? So, tatayo po lahat yun. Saka siya ngayon tatayo. Isasummarize po niya lahat kung sinabi po ng kanyang mga kabinete at iyon po ang kanyang magiging programa. Lahat masaya dahil they feel they become important. And ideas came from all his cabinet members and they are happy. Ganun po ang isang leader. Hindi ka nagiging insecure kapag ka po yung iyong kagawad ay mas magaling sa iyo. Hindi ka magiging insecure kapag ka yung iyong kagawad ay maraming nagagawa. Dapat maging proud ka sa kanya dahil credit ito sa iyong panuntunan. A system thinker takes action by, una, considering both short and long-term consequences of action, fighting where unintended consequences emerge, recognizing the impact of time delays when exploring cause and effect and relationships, and checking results and taking actions if needed. Successive approximation. A system thinker, kapag nakita mo na napapaya yung policy, you have to withdraw. Hindi ka dapat mawalan ng mukha. Hindi ka dapat mapahiya dahil binawi mo yung iyong policy just because in the middle of the game, you saw that it will create disturbance in your community. Hindi mo pwedeng sabihin na, naipasa na yan pinag-aproba na yan. Pwede mong hindi i-implement. You are the executor. Your duty is to execute law. Kapag nakita mo na hindi siya karapat-dapat o merong mga apektadong tao na hindi naman dapat tamaan, then you should not execute. You should withdraw its implementation. That is a system thinker. Another one, other than being a system thinker, is that shifting towards team building as a way of a system thinker. Kay John Maxwell, sabi po niya, ang isa raw pong team, it recognizes several laws. One law is the law of significance. Every member ng iyong kabinete, every member ng iyong opisyal ng iyong barangay ay significant po siya. The reason why the law, the labor code, the local government code allows the barangay captain to choose his secretary, auditor, and other officers ay para magkaroon po siya ng team sa kanyang barangay. Yun po ang purpose nun. Hindi po para sa mga kamag-anak na walang trabaho, para sa mga kumpare, para sa mga kaibigan na tumulong sa atin noong eleksyon. Ang purpose po nun, magkaroon ka ng team who can deliver your policy the moment they were created or approved. It's a team and for significant po ang bawat isa. Sabi po rito, one is too small in number to achieve greatness. Yan po si John Maxwell. One is too small in number to achieve greatness. Even si Lone Ranger po, may kasama po siya. Huwag po tayong maniwala na kaya mong gawin ang isang malaking bagay na sarili mo lang. Meron kang kasama. Sabi ko ng isang Chinese proverb, behind every able man, barangay, you should recognize na kailangan mo ng tulong ng iyong kagawad, kailangan mo ang tulong ng iyong mga talon, kailangan mo ang tulong ng lahat ng opisyal at sole leader ng iyong barangay. You cannot do great things by just being alone. Okay. Ang sabi po ni Aristotle, the whole is greater than the sum of its parts. Let's say dito may 300 tayo, bilangin mo 300. Pero pagka nagtutulong-tulong ang 300 na ito,
ay kayang gumawa ng mas malaki at mas yung miraculous, yung parang hindi mo dapat hindi mo maisip na kaya pala natin gawin kapag ka nagsama-sama. Take the case of the Spartans, yung 300 na sinasabi. They were only 300. And yet, they were able to repulse the invading Persians consisting of thousands and thousands of soldiers. 300 lang po sila. Ang ginawa po nila, nag-position po sila sa isang corner na kung saan magiging maliit para sa mga Persian soldiers invading and advancing Persian soldiers na tumaan. Natalo po sila, yes. But they were able to repulse these invading Persians for a particular time. Ganun din po nangyari kay Gregorio del Pilar. Konti lang po sila. But they were able to repulse the invading Americans enough para po makatakas si Emilio Aguinaldo for that particular period. Gideon sa Bible po, from 32,000 po na pinili po niya, binigyan na po siya natin Panginoon ng 300. You create your team, hindi po paramihan. You create your core team na alam mo na kaya mo na lang i-execute kung ano yung gusto mong mangyari sa iyong barangay. Hindi po paramihan yan. Just the core team, just enough to implement your policy. And Gideon was given only 300 men to conquer the whole of Jericho City. It's a city na meron siyang fortress, meron siyang wall, meron siyang mga sundalo, and only 300 were chosen to accompany Gideon para po labanan po sila. You were given opportunity under our code para mamili ng iyong katim sa iyong barangay. At dapat gawin mo rin katim ang iyong mga barangay kagawan. Team effort, team building. Ano po? When you add together all parts, that make a team. But when they work together, they can do greater things. No more I, no more me. Instead, we and us. Pangalawa po, rekindle. Kanina po, recognize that you are part of the system. Pag-isabi nga ulit, part ka ng sistema sa ating katabi. Pangalawa po, rekindle the spirit of teamwork. Alam po, sabi po ni John Maxwell, meron po tayong the law of the chain. The smallest and weakest member can impact the strength of the team. The strength of the team can be impacted by the smallest or weakest member. Isang illustration po. Alam niyo po ba yung pong Exxon Valdez? It's a tangawin po siya tungkol sa maliit na kanal because nagpangalan po ay Exxon Valdez. So yung kapitan po ng barko, since nakita po niya walang problema, maluwag yung dagat at walang bagyo, walang weather disturbance. Ang ginawa po niya, ipinasa sa kanyang third mate. So ikaw na muna dyan. At dito, siya na pumunta sa naglasing, nag-inom, pinababayaan po niya yung kanyang third mate. So, walang problema nila. Pero, dumating po yung punto na may daanan po silang iceberg. At kung po naramdaman po niya, pinuntaan po niya sa bridge, sige ka mo bahala. So, yung po kanyang third mate, overwork, over-fatigue, wala po siyang magawa kundi sumunod sa kanyang superior. Ang nangyari po ay lalo po niyang bilisan nilang makatawid. Ano po ang ginawa po nila? Nagtutulong-tulong po sila. And that's how they did, how they were able to cross an abyss. They help one another. If we work all together, there is nothing in this world that is hard to achieve. Another one. Ito, si Jordan. Sa atin po kasi, na-appreciate po natin yung pong individual effort. Ano po? Yung pong isa na siyang nagiging superstar without knowing that behind that superstar are people who help him achieve that stardom. At si Jordan, alam po na, Jordan will not be Jordan without Scottie Pippen and Dennis
Radman. Ito po ang sabi po niya. Ano po? Talent wins games, but teamwork and intelligence wins championship. Talent, ina-analyze ko po yung rain or shine. Sino po nanonood man? Saka BMEG, ano po. Ito po yung konting kuro-kuro ko lang po kung bakit natalo po ang rain or shine. Sa BMEG po kasi, there are 3 leaders who took turn in leading the team. James Yap, Mark Pingres, saka si Baroka. Sa rain or shine, meron ka lang si Gabe Norwood. So dapat naka-time out na si Gabe Norwood, wala na kumbaga nag-i-squander na, wala na yung leadership. Pero dito sa BMEG, meron silang continuous succession. Ito tinatawag pong shared leadership. Shared leadership is better than a one-man leadership. You should know this, barangay captains. I-share nyo yung leadership sa inyong mga kagawad. Shared leadership is better than a one-man leadership team. Yun po ang nangyari. So every last 2 minutes po, kapag ka po foul trouble sa Gabe Norwood, o kaya pagka pagod na po siya, hindi na po niya kaya, while BMEG, Sanmig, and po si James Young. In fact, if you look at the results of their scores, wala po sa kanila ang malalaking score na kandidato sa MVP, but they won the championship. It's because they have the most prolific team in the PBA today. Ganun po ang isang team effort. We are not after individual awards, although it comes. We are more after team achievement or team effort, and that is the championship. The law of the bad apple, ano po, rotten attitudes ruin a system. 5 minutes na lang po. Alam niyo po, si John Maxwell, ito po sa conflict sa isang organization. John Maxwell was a varsity player in his junior days doon po sa Amerika. So, nirecruit po siya para sa junior team, pero pagkasama po nila yung kanilang senior team. Pero dahil nga po siya at that time, he has already skin of leadership. Gusto niyang patunayan sa senior team na mas magagaling yung mga junior team. Kaya binuo po niya yung kanyang junior team. At later on, kapag ka sa practice, hiwalay. Dapat magkalaban ang junior team sa senior team. Pagka kumukuha ang senior team ng team doon sa junior team, nagkakagulo, ayaw tumulong ng junior player. So ang nangyari po, nagkaroon ng paksyon. Isang junior team, 5, at saka isang 6, saka isang senior team, 6. So dumating ang araw na they have to play in a league, ano po? They are talent-laden. Magagaling sila. Pero napapansin niya, siya rin ang nagsabi, na kapag yung coach niya magta-time out, the after ng senior team, lalabas lahat, papasok puro junior team. Pero time and again, may mga fouled out na player. So, nangyari, they have to mix. At that was the debacle. Walang chemistry pag pinagsama mo ang junior player sa senior player. And John Maxwell was so sorry. Ang sabi po niya, yung isang team kailangan buo at hindi mo kailangan i-divide. Walang division sa isang team if you want to achieve greater achievements. Okay. Ito yung tinatawag na bad apple, yung bad attitude. Pagka napasukan ka ng isang player, which John Maxwell admitted at that time, who has a bad attitude, it can ruin the entire thing. Just like Exxon. Alam niyo po, we only have 3 years. We admit, we only have 3 years to serve our constituents. 3 years lang, malapit nang matapos. Dalawa lang naman po ang gusto nating mangyari sa atin. Either we are remembered as among those who ran and elected, just like those who have come before us, or we are remembered because of our legacy. Sabi po ni Stephen Covey, if you want to be successful in life, imagine yourself lying in a coffin. At pakinggan mo kung ano ang sasabihin sa iyo ng mga tao. And more likely than not, you will realize that people will never talk about your big houses. People will never talk about your bank accounts. People will never talk about how beautiful your wife is.
People will never talk about how good your children are. They will talk about the small, little things that you did it together. So ito po yung panahon na asa ating mga kamay, yung pong kapangyarihan. We have the power, right? We have the power. And we use it to do little things pabor ko sa ating mga constituents. Iyon po ang pag-uusapan sa atin kapag kapo tayo ay dumana. There are two presidents which I am fond most. Ito po si Abraham Lincoln. Tinanong po siya ng kanyang kawan, do we need to shed blood more? Dahil na po nauubos na yung mga Amerikano. Kapwa Amerikano nag-aaway-away, and there are many people died because of that civil war. Ang tanong sa kanya, do we need to shed blood more? Your presidency has been, yung bloodshed, siya lang yung presidente ng Amerika na nagkaroon ng ganong kalawak at karaming bloodshed. Ang sabi ni Abraham Lincoln, if it's what takes to right a wrong, then there will be more bloodshed. At that time, he wants an amendment in their constitution that creates equal rights to black and white. Marami po ang namatay. Maraming ang nagbuwis ng buhay. Pero 100 years, more than 100 years after Lincoln became President of America, he is still remembered because of his legacy. Sana po tayo, kung sakaling 3 termino o 3 taon lang po tayo, we should be remembered of our legacy to our constituents. Be a system thinker. Good afternoon po. Maraming salamat. Ito po pala, may mga nakalimutan pa po akong illustrations. Just a few, panoorin nyo na lang po how teamwork works for greater achievement. Isang munang video. Tapos po kung may tanong po kayo kay Konsehal, makakita